Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Rain, Judy Ann Palermo, Maizon Satina, Katrina Duque, Jan Erico Abiad, Charmaine Tonic, Jordan Perona, Budget Mill, Johnny Jadine Potpot, at sa mga nag-renew ng badge na sina Josan Kataloktokan, sa kapatid ko na si Incognito Stories, subscribe kayo dyan, VR Cortez, at kay Hail Angel. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga nagpapatahi sa lola ko na si Ate Maan. Taong 2005, Multinational Village, Parañaque. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan si Ate Maan sa Mandaluyong kasama ang kanyang nanay at dalawang kapatid na babae. Ang pangunahing hanap buhay nilang mag-anak, yung magtinda ng wrapper. Alam niyo yon? Yung pambalot ng lumpia. Nakikipwesto sila sa kaibigan nila na may pwesto sa Kalentong. Halos araw-araw ganyan na nagiging trabaho nila. Pinakapahinga lang nila kapag araw ng linggo. Kasi umaga lang sila pupwesto nun sa palengke. Tanghaling tapat sarado na din kaagad sila. Tapos pinakabanding nila, magsimba. Sakto naman yung kinikita nila sa pang-araw-araw. Sa ilang buwan nilang dire-diretsong pagtitinda sa palengke, napansin itong may-ari ng pwesto na parang wala silang ibang ginagawa. Silang tatlong magkakapatid. Lumapit ito sa kanila para tanungin kung gusto nilang kumita ng extra. Kung tutuusin nga, hindi extra yun eh. Gawa ng malaki yung sahod. Mga nasa 10,000 hanggang 12,000 ang alok sa kanila. Nung narinig ito ni Ate Maan, tanong kaagad niya sa may-ari ng pwesto, anong klaseng trabaho? Baka kasi mamaya, illegal eh. Uso pa naman sa mga palengke yun, yung abutan ng droga. Natatawa-tawang sumagot sa kanila yung may-ari ng pwesto na hindi ganon yung trabaho. Legal na trabaho yung inaalok niya. Kaso lang, stay in yon mula Lunes hanggang Sabado ng gabi. Pwede silang umuwi ng Sabado ng gabi, tapos balik din ng Linggo ng umaga. Kumbaga, 6 na araw na trabaho lang yon. Masyado pang maraming paligoy-ligoy yung may-ari ng pwesto. Ayaw pa silang direktahin. Hanggang sa tinanong na ng nanay nila kung ano bang trabaho kasi yun. Sagot nitong may-ari ng pwesto, "Caretaker ho. Ang gusto ho kasi nung may-ari ng bahay, babae lang yung titingin sa bahay niya. Kasi ilang beses na silang nanakawan eh." Tanong ng nanay nila, "Saan naman?" "Sa multinational ho." Nagtitinginan yung mag-anak kasi hindi nila alam yung multinational. Malay ba nila doon? Pinaliwanag ngayon nung may-ari ng pwesto sa kanila kung ano yung multinational. Isa itong village na merong malalaking bahay at puro mayayaman ang nakatira. Yung babantayan nilang bahay, nasa pinakadulo ng multinational, malapit sa guardhouse. Kaya naman safe na safe sila doon. Tsaka meron ding service na maghahatid sundo sa kanila kada Sabado at Linggo. Nung narinig ng mag-anak yan, walang sabi-sabi. Pumayag sila sa alok nitong may-ari ng pwesto. Tiwala naman sila dito eh. Tsaka
Ilang buwan na din nilang kaibigan yon. Hindi na iba sa kanila. Tanong ng nanay nila sa may-ari ng pwesto, lahat ba sila magbabantay? Natawa yung may-ari ng pwesto kasi hindi lahat. Isa lang ang kailangan. Bilang panganay si Ate Maan, siya ang inatasan ng nanay niya sa trabaho na yon. Okay naman yung kay ate. Gala din kasi siya eh. Tsaka, ang laki ng sahod. Kahit sino naman, di ba? Makalipas ang 2 linggo, bumiyahe na si Ate Maan kasama yung may-ari ng pwesto papunta sa multinational. Nakarating sila sa bahay mga bandang 2:00 o 3:00 na ng hapon yun. Nagulat si Ate Maan kasi ang laki ng bahay. Literal. Meron pang swimming pool na walang tubig. Tapos nakabukod pa yung garden. Sinalubong si Ate Maan nung may-ari mismo ng bahay. Pinay siya na merong asawang Hapon. Mabait naman tsaka maasikaso. Niyaya siya nitong pumasok sa loob para kumain. Andun kasi yung mga anak niya eh. Pagpasok ni Ate Maan, bumungad sa kanya yung napakalawak na bahay. Tapos maraming lumang gamit. Yung iba, may mga takip na telang puti. Tanong ni Ate Maan sa sarili niya, hala, ang laki naman ng lilinisin ko. Kaya pala malaki yung sahod eh. Paano ko naman sisimulang linisin to? Ang laki. Gusto sanang umatras ni Ate Maan, kaso lang, no choice ni. Andoon na siya. Habang kumakain sila, nagkukwento itong may-ari ng bahay kay Ate Maan. Ang sabi niya, pang-4 na siyang magiging caretaker ng bahay na yon. Kasi yung mga nauna, ninanakawan lang siya ng gamit, tapos bigla na lang nawawala. Masyado kasi silang mabait tsaka walang patakaran sa pagbabantay ng bahay. Basta linisin lang araw-araw. Yun lang yung gagawin. Tapos pagtapos ka ng linisin yun, bahala ka na kung may iba ka pang gustong gawin. Natuwa naman si Ate Maan kasi nga, hindi mahirap yung trabaho eh. Ganun lang kasimple. Tapos ang maganda pa nito, unang araw pa lang niya, ibinigay na kaagad yung unang sahod niya. Tandang-tanda ni Ate Maan yun. Hawak niyang pera nung araw na yun, 18,000. Sabi nung may-ari ng bahay, sakto yung pagdating niya doon. Kasi nakapagpadala na yung asawa niya sa kanya ng mga pambayad nila buwan-buwan. Kaya yung sahod niya para sa unang buwan, binigay na niya. Tanong ni Ate Maan sa amo niya, saan ho kayo nakatira? Bakit ho iniiwan niyo tong bahay? Sagot ng may-ari ng bahay, nasa kabilang dulo lang din sila ng multinational. Yung bahay na babantayan niya, imbakan nila ng mga lumang gamit nila. Tsaka hinihintay niya yung asawa niyang umuwi para ibenta na yon. Yun kasi yung unang bahay nila sa Pinas. Kaso lang, pakiramdam nila, malas yung bahay na yon. Tapos maraming nakatira. Kaya napagkasunduan nilang mag-asawa na lumipat na lang. Naniniwala din kasi yung asawa niya sa feng shui. Yung mga ayos ng gamit, pwesto ng hagdan, pintuan, CR, basta, yung mga common na kasabihan sa feng shui. At saka, bukod sa feng shui na yan, naniniwala din yung asawa niya sa mundo ng mga kaluluwa. Nung nabanggit ito kay Ate Maan, wala, pinagtawanan niya lang. Hindi siya naniniwala dun eh. Ang sabi pa nung amo niya, kaya naman nila binili yun, gawa ng sobrang baba kasi ng alok na presyo sa kanila.
Sinubukan nilang tumira doon kahit 2 buwan. Kaso lang, hindi talaga nila kaya yung bigat ng bahay. Sabayan pa ng maraming nangyayaring hindi maganda. Kaya naman lumipat na lang sila. Pero sa loob pa rin naman ang multinational. Isang jeep lang. Nalinawan na si Ate Maan sa mga narinig niya. Kaya wala na siyang tanong. Pinaliwanag na din ng may-ari ng bahay na yun lang yung mga gagawin niya. At saka, yung mga kwartong hindi na niya kailangan pang linisan. Bukod kasi na puno na yon ng mga gamit nila. Pakiramdam nila, malas yung mga kwarto na yon. Tansya ni Ate Maan, nasa 6 ang kwarto ng bahay. 4 doon ang hindi na niya lilinisan. Tapos merong 3 CR. 2 nakakandado. Tapos yung CR na gagamitin niya, nasa itaas. Katabi yun ng 2 saradong kwarto. Tapos yung pinakakwarto niya, nasa ilalim ng hagdanan. Kahit nasa ilalim ng hagdan yun, presko dun. Kasi malapit na yung kwarto niya papunta sa garden. Tapos malalaki rin ang bintana. Nung ayos na lahat, umalis na yung may-ari ng bahay. Ang naiwan na lang dun, siya, yung may-ari ng pwesto sa palengke at yung asawa nito. Uminom muna yung mag-asawa habang sinasamahan siya. Mga bandang 9:00 na ng gabi. Nagpaalam na yung mag-asawa sa kanya. Ang bilin lang nito, matulog na siya kaagad para bukas marami na kaagad siyang magagawa. Medyo malaki yung lilinisin niyang bahay eh. Unang gabi ni Ate Maan. Napakatahimik sa buong lugar. Wala rin siyang marinig na ibang kapitbahay. Gawa nga ng nasa dulo ito eh. Hindi makatulog nun si Ate Maan. Namamahay siya. Hindi sanay eh. Sabayan pa na lagkit siya sa katawan niya. Naisip niya, bakit kaya hindi siya maligo? Para mapreskuhan naman siya. Umakyat si Ate Maan sa itaas para maligo. Nasa pintuan pa lang siya ng CR. Nararamdaman niya na nagmamanhid yung ulo niya. Yun bang ang laki-laki nito? Tapos kahit hindi siya nag-iisip ng nakakatakot, grabeng kilabot yung nararamdaman niya. Ito pa, hindi naniniwala si Ate Maan sa mga multo-multo, aswang-aswang na yan. Sobrang lihis yan sa paniniwala ng pamilya niya. Di niya pinapansin. Iniisip niya, baka malamig lang talaga. Pumasok na sa loob ng CR si Ate Maan. Nung isasarado niya na yung pinto, meron siyang naaaninag na babaeng nakapangkasal ang nakatayo sa dulo ng hagdanan tapos nakatitig sa kanya. Sobrang bilis lang nun dumaan sa mata niya. Kalahating segundo o wala pa. Napaisip si Ate Maan. Baka yung nakita niya, yung mga gamit lang na may taklob na tela. 'Di ba? Maraming mga ganong gamit, yung may takip na telang puti. Binuksan niya yung pintuan para silipin ulit. Wala naman siyang nakita. Tsaka yung tela nung nakita niya, kakaiba eh. Puti na may dumi-duming itim. Siguro nga, guni-guni lang niya. Inayos na ni Ate Maan lahat ng gamit niya sa CR. Napakalaking CR nun. Magkahiwalay yung paliguan tsaka yung inidoro. Tapos may bathtub pa. Ang nagbubukod sa paliguan tsaka sa inidoro, isang mahabang sliding door na merong kortina.
para hindi mabasa yung sa may labas. Nagsimula nang maligo si Ate Maa nun. Habang nagsha-shower siya, naririnig niya na may nagtatakbuhan sa labas. Parang maliliit na yabag ng bata. Tapos nagtatawanan pa. Pinatay niya yung shower para pakiramdaman yung labas. Wala naman. Kaya ang ginawa ni Ate Maan, nagsabon siya ng nakapatay yung shower at gripo para makumpirma niya kung sa loob ba ng bahay yung naririnig niya o sa labas yun. Habang nagsasabon si Ate Maan, bigla na lang may nag-flash ng inidoro. Napatigil siya sa pagsasabon ng katawan niya. Tapos hinawi niya yung kurtina para makita kung meron bang tao. Pero wala. Tuloy pa rin sa pagsabon si Ate Maan. Pero nakahawi na yung kurtina. Nung binuksan niya yung shower, meron na namang sumabay sa kanya. Pero sa pagkakataong ito, ginagalaw na nun yung doorknob sa pintuan ng CR. Medyo napapraning na si Ate Maan. Ang sabi niya, "Sino yan? Ha?" Walang sumasagot. Dali-daling tinapos ni Ate Maan yung pagligo niya, tapos tumakbo kagad siya sa ibaba. Sa sobrang pagmamadali niya, pagkapa niya sa ulo niya, napakadulas. Ibig sabihin, hindi pa niya nababanlawan yung nilagay niyang shampoo o conditioner. Nasa baba na siya. Akyat na naman siya pataas. Tapos nung nasa dulo na siya ng hagdanan, sa gilid ng mata niya, naaninag na naman niya yung babaeng nakapangkasal. Sabayan pa ng tunog na para itong umiiyak. Nilingon na ni Ate Maan yun. Kasi andun lang naman eh. Hindi nga siya nagkamali. Meron ngang babaeng nakapangkasal ang nakaupo sa isang lumang bangko habang nakatitig ito sa labas ng bintana at umiiyak. Dahan-dahan itong lumilingon kay Ate Maan at yung naririnig niyang iyak, napapalitan na para itong nagagalit dahil gumagaralgal na yung lalamunan. Maniwala kayo o hindi, kahit ganun na yung nakita niya, tumakbo pa rin si Ate Maan sa CR para banlawan yung ulo niya. Angkat na kasi. Habang nagbabanlaw na si Ate Maan, nakabukas lang yung pinto. Nung papatapos na siya, narinig na naman niya yung mga nagtatakbuhan sa labas. Pero sa pagkakataong ito, nakita niya na yun. Isang maliit na bata. Tapos yung isa matangkad. Pero kalahati lang yung katawan. Hindi niya alam kung dahil ba yon sa madilim yung bahay o namamalikmata lang siya. Basta ang klaro kay Ate Maan, nakakita siya ng dalawang batang multo. Napatili si Ate Maan sa sobrang takot niya. Tapos sinarado niya yung pintuan ng CR. Nagbabad siya doon ng ilang minuto. Yun kasi yung unang beses na nakaranas siya ng ganon. Di ba nga, hindi ito naniniwala sa mga multo. Pero, binago nun ang paniniwala niya sa buhay. Habang nasa loob siya ng CR, walang tigil sa pagtawa yung mga nasa labas. Pero, parang mali yata na doon siya nagkulong. Gawa ng habang hinihintay niyang mawala yung ingay sa labas,
May narinig siyang nagbukas ng shower. Tapos paulit-ulit nitong hinahawi yung kortina para bang sinisindak siya. Paglingon ni Ate Maan, isang malaking itim na figura na parang nakasuot na belo ang nakaturo sa kanya habang winawasiwas nito yung kortina. Tumakbo si Ate Maan papalabas ng CR. Walang lingon-lingon. Dire-diretso siya hanggang sa kwarto niya. Tapos hindi na siya natulog nung gabing yon. Hinintay niya na lang mag-umaga habang nababalot ng takot ang puso't isip niya. Pagsapit ng umaga, umuwi na kaagad si Ate Maan. Lahat ng gamit niya iniwan niya na doon. Pagdating niya sa kanila, gulat na gulat yung may-ari ng pwesto kasi isang araw pa lang siya doon tapos umuwi kaagad siya. Sinoli naman ni Ate Maan lahat ng perang binigay sa kanya. Tapos kinuwento niya lahat ng naranasan niya doon sa bahay. Doon na pagtanto nitong may-ari ng pwesto na kaya pala walang tumatagal na caretaker sa bahay na yun. Tsaka, diba? Bigla-bigla na lang ding nawawala yung mga yon. Siguro, yun ang matibay na dahilan kaya sila palihim na lumalaya sa bahay na yon. Nung nangyari yon kay Ate Maan, nagkaroon ito ng matinding trauma sa kanya. Ilang taon niyang dinala yung takot na yon sa puso niya. At mula rin nung mangyari yon, hindi na niya kaya pang gawin na siya na lang. At kailangan, palagi siyang merong kasabay sa ligo. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabing taas ng balahibo ko nung narinig ko tong kwento ni Ate Maan. Alam niyo kung bakit? Alam kasi namin yung bahay na sinasabi niya. At saka, sa mga tiga-multinational dyan, kung may nakikinig man sa akin, yung sinasabing bahay ni Ate Maan, nasa right side yon ng bahay ni John Lloyd. Yung sa may tawid, may malapit na gate doon. Pero dati walang gate yun . Yun yung sinasabing bahay ni Ate Maan. Palagi niyong madadaanan yon kapag pupunta kayo sa may mini-stop. Sobrang creepy ng labas nun. At saka dagdag info lang, hanggang ngayon, wala pa ring nakatira doon. Tapos puro lumot na yung gate. Kapag napadaan ako doon, pipicturean ko. Ipapakita ko sa inyo. Akala nyo ba yan lang yung karanasan ni Ate Maan? Nagsisimula pa lang siya. Dahil mula nung mangyari yan sa kanya, samot-saring espiritu na ang nagpakita sa kanya. Nagpakonsulta na din siya sa manggagamot. Alam nyo kung anong resulta? Abangan ninyo. Sa ngayon, ito na muna. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.